in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Good afternoon, guys! Happy Friday! Today is December 15 and today din yung last day of school ng mga bata. Nandito na sila. Yung oras is 2:55 and dito tayo sa aking live selling. Nag-start na pa ako mag-live noong December 13. Tapos kagabi. So, ayan. Meron tayong mga isi-ship. Ayan. So, inaayos ko lang. Pupunta rin ako sa post office kasi bibili ako ng box para sa aking mga ipapak na mga skincare. So, ayan yung ating maze, guys. Papunta sa aking live selling. Ayan na si Sak and si Jan, tsaka si Kuya. Busy sila sa labas. Ayan sila. Ayan sila. Naglilinis sila ng mga golf clubs nila. Kasi si Kuya may tournament. May tournament siya sa Melbourne. So sila lang dalawa ni Daddy ang aalis bukas for how many days, Beth? 4 days? 4 days. So sila lang mag-ama. Kasi si Sak ayaw niya rin sumama. Dahil wala daw siyang gagawin doon. Gusto niya raw mag-ride ng bike or motorbike dito with friends. And yung damit ni Kuya, na yung uniform niya, sabi niya wag ko raw labhan dahil may mga sign ng mga niya, classmates. Right, yeah, your clothes has signs? Yeah, but By, and the teacher, so. Kasi last, na ni Kuya doon, last day niya kanina. So, wag ko raw laban. Ayan yung mga kanilang golf clubs. So, ayusin ko muna yung aking binabox doon ng mga na mine. Yes. What? I'm going to some. Wait, I forgot. But I wrote in my name. No, that's dust from your club. This is some flap. You got lollies, yeah? Where you get that from? Santa. Santa. Yeah. Where's your stuff, Baba? Dad will always do a little kid. Oh, did you? Binigyan niyo sa little kid yung nakuha niya kay Santa. Oh. Where's your lollies, Baba? Ah, okay. And meron ditong ginto. Ginto. Is this yours? It's gold. It's gold. Yeah. For what? Primary reading challenge. Primary reading. Huh? Primary. Primary? Yeah. Primary reading challenge. Gold? Yeah. Wow, galing mo naman. Guys, I still got 3 more to hold fame. Pardon? I still got 3 more to hold fame. I need Hall of Fame? legend. What? Stop bouncing because we cannot hear you. Champion, legend, and Say it properly. I need legend, champion, and Hall of Fame. Hall of Fame. Ayan, may gold siya. So, put this in your bedroom. And who's this one? Who's that? Mom. Where you get this from? Bigay ng teacher. On. Kasi na, tapos na yung school. And hindi na rin sila babalik dun sa school. So, lahat ng estudyante may bigay yung teacher nila. And ayan kay Holly. I opened it. You already open it. Is this from Santa, right? Oh, nice Santa. I told Santa what I want. And super naglinis tayo ng bahay. Paggising ko kanina, yung tulog ko ay mga 5.5 hours lang kasi natulog kagabi. Mga 2:00 na. Kasi nag-live selling nga ako. Tapos nagising ako ng maaga para i-prepare lang yung mga bata. Tapos bumalik ako sa bed. Tapos natulog ng ilang oras. Tapos pagising ko, naglinis. Then after ko maglinis, ayan, naligo na tayo para fresh ulit. Kasi pupunta ako ng post office. Ayan, si Sak, what are you trying to say? This one's bronze. Bronze? That's the first one you get. Ayan, And bronze. this one's the second one you get. Silver. And this one's the third one. Third one. First one. Third. You got gold. That's the third one. No, To gold get. is the gold is the better one. No. Oh. This is the one when you
reading challenge. Sorry naman. So, from the reading challenge, nag-start siya sa bronze, silver, tapos nakakuha na siya ng gold. Okay, asikasin ko muna guys yung ating issue-ship. Kasi meron tayong international. And kung hindi pa kayo nakafollow sa aking live selling, nagle-live na ako ng public sa Holy Mom Style and TikTok, guys. Yes! Come here. Tingnan mo. Binabrag niya yung kanyang mga medals. Wow, that's a lot. How many do you think you got? You don't know. 20-something. Oh my God. Okay, guys. Ayusin ko muna yung aking mga issue shape. And may vlog din tayo. And sabi ko sa sarili ko ngayon na bumalik na ako sa live selling. Dapat hindi ko mapabayaan yung aking pag-i-ed. Kasi before, sobrang na-busy talaga ako. And parang hindi ako nakakapag-upload ng weeks na vlog. So, minsan month. So, this time, sabi ko, hindi ako magla-live until na may na-edit akong vlog. So, hopefully, mag-stick tayo dun. So, guys, again, kung hindi pa kayo follow sa Holy Mom Style, nagla-live na ako public na, guys. Hindi na ako sa private. Kasi hindi na notify yung iba. Nagme-message sila sa akin. Nagtatanong, live ka pala man, hindi ako na-notify. So, ngayon, ang ginagawa ko na for 2 days, live ako sa public sa Holy Mom Style, tapos TikTok, pinagsasabay ko sila. So, hindi pa kayo nakafollow, please follow me. And, yeah? The controller's in our room. See? Kasi nahanap niya yung controller ng TV. Hindi niya mahanap. Nasa kwarto pala nila. Okay, mag-pack muna tayo. Dito siya. Tapos ka na? Are you done? Yeah. Cleaning? Your gloves? Yep. Even daddy? Yep. Yep. What's that? Gusto niyang kainin yung party. Ang laki nito. Party size na snakes. Malapit na ako matapos. After nito, pupunta tayo na. Ako lang pala. Pupunta ako ng post office. And, inuna ko lang muna yung international. Tapos, ito yung dito lang sila. Local. Okay, malapit na ako. Malapit na to. Okay, iwan ko lang kayo dito. Hindi ko na kayo isasama sa post office para mabilis ang ating transactionist. Ipakita ko muna sa inyo yung ano guys, nagluto pala ako kanina. After kong maligo, nagluto ako ng ito yung dinner namin. Corned beef na may sitaw. Okay, alis na ako. Alis na ako. See you later, Holly. Hindi ko na kayo dadalhin, guys. Bye na pala ako, guys. Kanina pa. Meron kaming i-recreate ni Kuyang photos. Insert ko. Kasi si Kuya, tapos na siya ng year 6. I-recreate ko nung first day of school ni Kuya nung reception, right? Yeah? Reception. Okay. Si Sak ang mag-picture sa amin. Someone must have broken my heart, like really torn it apart in another life. In another life, someone must have really put me up, like caused my heart to stop in another life, in another life. Otherwise, I don't know why I keep coming back to this, keep fighting all of it. Don't trust that there's love to get. I don't know why I just can't believe in it, like somehow I can't commit. Guess I have to admit. Yeah, I got an issue with love. Yeah, I got an issue with trust. Really bad at opening up. Yeah, I got an issue with love. Yeah, I got an issue with trust. Worried that it won't be enough. Yeah. Someone must have made me feel bad, but who I was and what I had to give. Ang cute ng picture namin ni Kuya nung 2017, tsaka yung 2023 na nirecreate ko nung first time niyang pumasok ng school. And si Sak, na-corner niya She ako. gave the controller back. Why? Because I got good grades. Yes. Ang dami niyang A's. Dami niyang A's. And si Daddy, honey, you've been eating your snack. I got 7 A's. May baon, nag-grocery siya. Nung isang araw. Ayan yung dadali nila ni Kuya. Si Kuya gutom na. Oh, I have one. Ayan, yung kanyang favorite na combination na
Mom, it doesn't. Beans at saka corned beef. Ayan yung sinabi ko na damit niya na pinirmahan ng mga classmates that at around teachers. That's the oil. It looks. Ihol natin yung mga baon nila. That mama noodles. Noodles, Doritos, Pythons, yung pinakamalaki ang kinuha ni John. Ito, masarap tong lolis na ito. Itong the natural. And yung bar. Ayan. Then, may dala silang knife just in case daw walang knife doon sa sa hotel. Kasi usual meron lang sila yung parang teaspoon. Banana. Han, did you buy new one? No, I My- looked in there. There's plenty of them. Don't open this one. I got other one that open. Bumili siya, ang dami kong Vegemite Do it. dyan. And of course, Powerade and si Carmelo, Koala, Tim Tam, fruit box. And meron pa silang dalang cheese, ham. Yeah, You're this. going to have Vegemite on your toast, TJ, in the morning? Yup. Where's the bread? We're going to get that, you know. Si Sak ayaw pang kumain. Ito yung kay Kuya. You're welcome. Ito kay Holly. So, yan yung gina si Jan. Hindi raw siya kakain. Diet siya. And kumuha si Jan ng soft drinks. Ayan. Ready na silang mag-ama bukas. Tapos na silang kumain. And dessert is super duper. And I'm about to clap my friend. siya hindi pa kumakain. Ayaw niya pang kumain. Good morning, guys. Di ko na close yung vlog kagabi. But today is the day for TJ and Kuya na pumunta ng Adelaide. Pero may muna yan si Jan. May gagawin muna siya sa Mount. Tingnan yung bag nila. Oh, gasan niya pa yung kanyang sasakyan. Good luck, Kuya. Kuya, good luck. Kuya, where's your hat? Do you have hat for your golf? Huh? Where is your hat for your golf? Oh, hug na si Holly. Kuya. So, balik sila. Today is Saturday. Ang balik nila is Tuesday. Gabi na kasi hanggang Tuesday yung golf ni Kuya. What time is the golf for Tuesday, Han? Monday. Monday. How about Tuesday? 11:06 Monday, and then probably the same Tuesday. So at least it's not in the afternoon. But it's still, you're gonna be 32 degrees Monday. here Yeah, in Melbourne. but then rain Tuesday. Oh no. Good luck, Kuya. Saki, say good luck na to Kuya. Good luck. Come say it's home. So, Huh? TJ, Say good luck, Kuya. Si Kuya nahihiya naman. May kontrata kami ni Zach. Di ba nakabalik na sa kanya yung remote? Sabi ko, before kang maglaro, kung paano ko nilinis yung bahay, dapat ma-maintain siyang ganyan. Kasi usually, pag naglalaro sila, ang kalat ng hindi na makalat. Yung mga kinakain nila, hindi nila agad-agad linalagay sa basurahan. Kaya tinignan, sabi niya sa akin, di ba, Mami, ang linis ng bahay. Ayan, malinis talaga. Kasi naglinis ako kahapon, as in, nag-deep cleaning din ako kahapon. So it was home last night? Yes, you know what happened last night? Kagabi, guys, pumunta siya sa akin sa office. Kasi natakot siya. May insert akong picture, nakatulog siya doon sa baba. Did you know what fell? Yeah, the thing from the exhaust fan, you know, the white, may yung ilaw, the lights. Yeah, it just fell. You know the white one from the... oh, that. Yeah, it fell. And then you know what happened to Zachary? He went to the office room and then he fell asleep. I know, there's nothing. I came back here and then the video changed. See how I told him that's why stop watching scary stuff, scary movies. Yes, you do.
So, kami lang tatlo ang may iwan dito for Saturday, Sunday, Monday. 3 nights and 4 days. Go back, look back. Yeah, look. Stop. Honey. Lagi silang ganyan. Again. Apa nak? No. Nice weather today, hon. No, it's not. It's not? Is it cold? It looks like nice. Ano ba to? It's windy. It's windy. Not today. It's windy Summer na, guys. windy Ano? tonight. Tonight? It's gonna get very hot in like January. In January? Okay. Ngayon kasi summer na. Wala pa kayo masyadong nakukuha ang init. Always windy, raining, cold. So, ito na yung karugtong to ng vlog kahapon. Twist now. Tinuturuan siya ng daddy niya ng self-defense. Wow, that's high, Holly. You should get up here. Ayan, may ilaw na. That's easy. Like this. Like, Like, wait, Dad, let me do that again. Nainggit yung isa. Let me do it again. Nainggit yung isa. That way. Tinuturuan sila ng daddy nila ng self-defense. How about the other one, the kick one? The double kick. You think I can't send the thing? Go welcome. Oh, that's high. That's good. Look, your hands. Where's the sun? Oh, it's still hot. Another one. Si Kuya, tingnan niya. Yeah. Yeah, good luck. Come on. Yeah. I'm try to keep it higher. Oh. That was. Oh, now it's So, See you, honey. Love you. Love you. Wait, one more. no, that's it. No. So, look. Shion, I don't know what you're doing. Mom, I'm sleeping with you too. Yes, of course, you and Sak. You're sleeping. Say bye. And Mom's Love you. Good luck and drive carefully. Yeah. Okay. Kuya. Kuya, look at mommy and kiss mommy. 100%. Come Say on. bye. here, yeah. Look at Kuya. Kuya, have you cut? Love you. Okay. See ya. Tig-isa silang bag. See ya. See ya, yeah. Say good luck, ya. Sak, good luck. Good luck, yeah. Good luck, ya. Good luck, Kuya. You can bring that, ya. No. Okay, yung Advent calendar niya. Right. You have to lock this back door tonight. Si Sak ang nakaatasan ng mag-check ng mga door. Alright. Love you. Drive safe. Love you. Mwah, mwah, mwah. Good luck, Kuya. Good luck. Thank you. Good luck. Love you. Love you. I can't get my calendar. Which one is yours? The Sour one. What is it today? It's 16 today. 16. Here. Okay. No, what time is it now, Sak? Maaga pa. Sobrang aga pa. 9 o'clock. Look at the couch. Eh, sabi ko, gusto ko maliwalas lagi. Yung bahay. Yung malinis ba? Kasi minsan talaga yung mga wrappers ng ano nila nandyan lang. So, sasabihin na mamaya na nila ilalagay sa ano. Sabi ko, hindi pwede. Now. Kaya, tingnan niya. Mini-maintain nila. Ha? Yeah. Yeah. Wow! Good job. Alright. Paligo na tayo. And, linansya ko yung buhok ko. Pero wala akong linagay na lip tint. Kaya parang ang putla natin. Nagpapakulo pala ako ng eggs. Yan. Para sa lugaw. Kung maalala nyo, ang dami kong linugaw, diba? Nilagay ko siya sa freezer. So, yun yung lunch namin. And then, later, gagawa ko ng homemade sausage rolls. Yan yung
pinagawa natin na pinatimpla nung nagpakatay tayo ng baka. And yan din yung ginawa ko nung pagdating nila Race, yung nawawalang clips, guys. Yes, baby? Oh, architect na po siya. Gumagawa na siya. Nagdi-design po siya ng bahay. Well done, Baba. That's very nice. Tingnan mo yung table. These are the chairs. I know. Hindi ko lang makikita. But Tingnan. this bit's just the one. It's alright. Okay, so The yan yung... Christmas tree. Ah, there's a Christmas tree. Well done, baby. And the bed does, yeah. Yeah. So, kami lang naman. So, walang crazy cooking. And, mamaya kung gusto nila magmerienda, meron pa ako dyan na champurrado. And, later, punta ako dito sa aking live selling. Kasi, Mom, let's do something else. alright, baka mag-steam ako or baka mag-live ako ng mga bags. Kasi ang dami ko pang mga bags, guys. Ayan. Dami nating bags na stocks. Na hindi ko pa yan na-flex. Simula nung in-order ko siya sa Korea. Yung iba na-flex ko pero hindi lahat. So, baka yan yung i-live selling ko. Kung hindi pa kayo naka-follow, guys. Follow Holy Mom Style. May private and public. But ngayon, ang ginagawa ko na sa public na ako live selling. Pero, i-follow nyo pa rin yung private group natin. Kasi, minsan, mag-live selling din tayo. So, lahat na lang ng aking social media, guys, ng utos. I-follow nyo na lahat. Sa TikTok, lagi na ako nagla-live halos every day. Nagla-live ako. Yeah, so i-follow nyo ako kasi active ako ngayon sa TikTok. Kung anong ginagawa ko dito, nakikita nila. And sobrang happy ako kasi ang daming nagtatap na likes. Like, yung first TikTok live ko, naka 360,000 likes ako. Tapos nahinto siya. Tapos bumalik ako. Tapos nagkaroon ulit ako ng basta almost 400 plus likes kung isama yung second live kong yun. Kung hindi yun naputol. Tapos kagabi, 100,000 likes. Natutuwa ako dun sa mga likes na yun. And madaming viewers. And thank you. I-follow nyo na rin yung TikTok ko. ChonaAndMyKids. Lahat ng social media ko ay ChonaAndMyKids. And kung interesado ka ng mga boutique, dresses, ayan. And there's more. And more. Marami pa, guys. Marami pa ako hindi nabubuksan. Ayan. Dami kong stocks kasi, di ba, ang tagal ko hindi nag-live selling. Ang dami pa, guys. Ayan. Hindi ko pa yan nabubuksan. Tinanggal ko lang yan sa boxes. And there's more box. Ayan, yung hindi ko pa nabubuksan. Ayan. And marami pa tayo dun sa malaking shed. And ayan yung mga coats. So, yeah, guys. Follow me para malay nyo, mayroon kayo dyan na magustuhan. And I have more coming na mga skincares from Philippines. Yung mga gusto nyong brand from the Philippines. Gagawin ko na rin yon kasi para isahan na lang, magiging sari-sari store na aking live selling. Ibebenta ko lahat. Right, Baba? Yeah. Yeah. Okay. Anuin ko lang muna, asikasin ko muna syempre ang aking mga babies bago ang live selling or kung ano man yung gagawin ko dun sa office. Office dun sa aking, dun. Office ko yun, ha? What's that drawer? Anything, baby. And mag-edit din ako para may vlog tayo. Promise ko sa sarili ko or sa inyo na hindi ako magva-vlog, hindi ako magla-live selling hanggat wala akong nai-edit. Kasi before, way back, parang hindi ako noon nakakapag-upload, na busy talaga ako. Parang, syempre, bago ako sa live selling. So, parang natuwa ako doon. And masaya pa rin ako. Pero parang napabayaan ko, hindi ko na-balance yung live selling tsaka yung vlog ko. So, this time, sabi ko, hindi pwedeng mag-live selling ako na wala akong na-edit para balance ba. Kasi before, months, hindi ako nakakapag-upload kasi sobrang busy ko mag-ship, mag-live. So, ngayon hindi ko na yung gagawin. Ang gawin nga, hindi ako magla-live selling hanggat wala akong na-edit na vlog. Pag may na-edit na ako, saka tayo magla-live selling. Wala akong specific time kung kailan lang meron tayong times. Alam niyo yon? Kasi syempre, madami din tayong gawain sa bahay. Kaya ko lang sinabi, nagluluto lang naman tayo ng
itlog. Okay, update you later. Dito muna tayo habang pinapakulang ko yung itlog. And, bago ko kumain, inumin ko muna yung ating Lux. Lux Slim ng Beauty Talks. Beauty Talks ng Lux Slim. Ayan. Nakailan na ako. Pang-apat ko na ata ito guys na bottle. So, tinitake ko before nung first, second, third bottle. Ang ginagawa ko, nagtitake lang ako ng isang capsule. Tapos, isa sa gabi before ako matulog. Pero ngayon, kasi gusto ko kasi pwede naman, dalawa-dalawa na. So, 2 in the morning and 2 before bed. Pero eto, good for 1 month to. Kasi 60 capsule. Ayan. 60 capsule siya, guys. So, dalawa-dalawa yung tinitake natin. So, ginagawa ko siya 30 minutes before ng breakfast. Pero hindi naman ako nagbe-breakfast lunch. So, ngayon, muna ako. Edit tayo. Hindi ko natapos yung aking ini-edit Kami na talaga ang naiwan dito sa bahay. First time ni Jan tsaka ni Kuya na pumunta ng Melbourne na hindi kami kasama kasi halos every single time na pupunta kami ng Melbourne, lagi kaming kasama. Ngayon lang talaga hindi. Kasi syempre yung mga bata, especially yung isa gusto talaga niya mag-golf, diba? Tapos yung isa naman ayaw. Naboboard na siya kasi meron na siyang gusto rin na gawin. So, hindi na tayo sumasama. Kung mapapansin nyo, diba, nung nag-Adelaide kami, si Kuya hindi na sumasama. Pag si Saka may event, hindi rin siya sumama nun. Nagpaiwan siya. Nung si Holly may may ganap sa Adelaide, hindi rin sumama si Kuya. Tapos ngayon si Kuya, may ganap siya sa Melbourne. Yung dalawa, hindi rin sumama. Hindi naman sa hindi nila sinusuporta ang isa't isa. Wala rin kasi silang gagawin doon. So, it's a whole family. Oh, it's a family tree. Oh, good girl. Ang galing ni Holly mag-drawing, guys. Gusto niya raw maging artist, right, Baba? Yep. Yeah. I'm gonna draw something else. Alright, baby. You can draw here if you want. I'm While gonna Mommy's get my working. pencil. Okay. So, sige, guys. Mag-work muna ako and si Holly mag-drawing. Update ko kayo mamaya. Meron lang akong i-invoice kasi nung nag-invoice ako, hindi ko siya ma-search. And nag-text siya kasi nag-post ako na yung hindi na-invoice, mag-message. Nag-message siya, hindi ko siya na-invoice kasi hindi ko siya mahanap sa messenger ko. So, ayan yung kanyang na mine. Ang ganda nito, guys. Ayan. 5 to na sold out na agad. May natirang 2. Ito yung isa sa nabili. Tapos yung isa, papuntang US. So, yun. Ang ganda niya. And ito pa yung isa niyang nabili. Siya na lang talaga yung hindi ko na-invoice. Kasi hindi ko talaga siya mahanap. Trinay kong i-type yung name niya. Hindi ko alam kung bakit. Tama naman yung name niya. Ayan, yung bracelet na VCA na green. Diba? Ang cute. So, invoice ko lang siya. Andito na yung box niya. Paglalagyan. And si Holly, ayan na. Si Kuya Sak busy doon sa sa kanyang PlayStation kasi wala ng school and kakuha niya lang ng remote kahapon kasi maganda yung grades niya. Ang dami niyang A's. Ang niya lang, mayroon halos A's tapos 2 B tas 1 C sa Chinese. Hindi niya daw talaga gusto yung Chinese. Pero yung mga academics like yung math, English, science, Asia. And si Kuya, I think si Kuya B, yeah, pareho sila. Pero mayroong ibang teacher na parang ayaw kay Kuya. Binibigyan siya ng mga C. Pero yung mga comment, okay naman. So, hindi maintindihan, sabi niya, hindi niya raw maintindihan. Kasi yung comment ng mga teacher, okay, pero nasa C yung niya. Tapos, yung grade ni Kuya. Tapos sabi ni Kuya, I told you that they don't like me. Sabi ko, hindi. Sabi ko, baka yun lang yun. Kasi dito yung C, pass pa yun, guys. So, okay lang din. So, yun, na-share ko lang. Kaya si Sak ngayon, sinusulit niya ang kanyang
ang kanyang gaming. Tapos wala si Kuya. So wala akong naririnig na argument or kung sino ang next door. Kasi iba-iba yung gusto nilang games. So peaceful yung bahay natin. Na-box ko na yung aking. Tapos ko na siyang ilagay sa box. Kasi ko muna yung dalawa. Pakainin ko muna. Kasi okay na yun. Iniinit ko na yung kanilang food and nanonood sila ng movie. What movie was that before you changed Solly? Ha? Transylvania. Okay. So, ito yung kay Sak, walang yolk. Nasa bungaho yung yolk. Ayaw niya. Si Holly, ayan. Tig-dalawa silang eggs. You're welcome. Iwan ko muna sila. Doon sila ng Hotel Transylvania. Balik ako sa aking office kasi may doon tayong ini-invoicean. Yung oras pala guys is 4:05. Nag-edit pa ako. And si Holly nandito siya. Kasi nandito yung hindi ko to na kasama to guys sa nawawala nating clips ng pagdating ni Race. Ang dami niyang dalang pag-grocery na lahat ay halos 2 bag to guys. Filipino stuff. Ayan. So, gusto ni Holly ng what is? Papa, what happened to your face? What? There. What's Maybe this? because of my skincare. Your skincare? Or makeup. That's why I told you, stop. Nagkakaroon siyang rashes kasi nagme-makeup na siya. Sabi ko, wag siya magme-makeup. Pag aalis lang, yung hindi pag aalis, pag like yung concert, yun lang. Kasi yung friend niya nandito nung isang araw, 'di ba? Nag-vlog ako lang dito. Nag-makeup siya. So ayan na yung told you, no makeup now ha, from now on, okay? Sinisi mo pa yung skincare mo. Yung skincare niya, guys, pambata yun. As in, pwedeng pang-baby. Yung moisturizer niya sa mukha, pang-baby yun. That's from makeup, Holly. I don't want you to use your makeup now, okay? Okay. You only wear makeup if you're gonna have concert. I'll chuck this in the bin. Yeah, all this one, Baba. Strong smell. I know, strong ang bango. Ay, Holly, ikaw na talaga. Is it good? Nandyan lang yan. Hindi ko yung tinatouch. Ang dami pa, guys. Ang dami pa. Malalaki yung... Ang kinain ko lang yung piatos. Malalaki yung binili ni Sisi Race. Thank you, Sisi Race. Nawawala yung vlog nung pagdating mo. Hindi ko pa rin talaga nakita. And alam niyang favorite ko ni Sak. Bumili siya nitong 5 ata. 2 na lang yung natira. Ito yung favorite ni Johnny Boy. Fudge. Ay, dapat to, binigay ko to sa kanya. Nakalimutan ko na ibigay sa kanya yan. Diba? Umalis sila. Okay. Share with Kuya Sak, okay? Sandali. Nasa agi. I want to. Wait lang, guys. Mamaya na lang. Mag-edit ako. How's your sleep? Ha? Good. Nakatulog pala si Sak. Ano na, guys? 4:15 na. So, gagawin ko na yung... this one. Sausage rolls. Sausage roll! Ayan, gawin ko na kasi anong oras na. And kanina pa ako nakatapos na mag-edit. Ina-upload ko na I siya. had some rice in the morning. Not rice, soup. For breakfast, rice pala yung breakfast ni Holly kanina. Tapos naglugaw siya. Kung hindi ko pa kinakain yung lugaw ko. Hindi pa ako kumakain. Tingnan mo si Sak. Kumain ulit siya ng itlog. Hindi niya inano talaga ang yolk. Linagay niya lang dito, sayang. Doon na yung dalawa sa labas. Laro sila. So, gawin ko muna to guys. Babalutin ko lang naman ito sa puff pastry. Ayun yung dalawa tatakbuhan. Dito ba? Sa puff pastry. And, i-bake. I-oven. Tapos, lalagyan ko lang tong ketchup tsaka parsley. Kasi na-season na to ni Kuya nung pina-chop natin yung mga meat sa kanya. So, may parsley tayo. Buhay na buhay pa yung parsley. So, ayan yung parsley natin. Matagal na rin siya ha. And, gamit na gamit ko siya. Ilang beses ko na siyang kinuhaan. Parang nagluluto ako ng sausage rolls at saka ng iba pa. Very good yan. And yung ating basil. And yung mint. Tingnan yung mint natin. Ang haba na yan. Kinuhaan ko na siya ng leaves dyan. Tapos, aywan ko.
Siguro papunta na to ng ceiling. Okay, gawin ko muna itong dinner namin. I-vlog natin yung dalawa. Ayan yung dalawa. Nagki-cricket. Wala si kuya para maglarong cricket kay Sak. Si Holly ang magbabato ng bola kay Sak. Tapos siya yung magbabat. Go, Baba! A bit cold. Well done, Holly. She knows how to do that with her feet. But I know she couldn't throw it properly. But yung position niya ba kung paano ibato, tama. Pero yung hindi nga lang ganun kalakas yung bato niya. Tingnan niya. See, ganyan talaga. Oh, wow! Careful, Sa! Don't hit her face. Alright, malamig. Hindi pa. Gawin ko na yung lulutuin ko doon. Yung TV, hindi nila pinatay. Kung magkapagsalita lang yan. Kanina pa yung nagreklamo. Okay, put away ko muna yung aking mga hinugasan. Then, gawin ko na yung sausage rolls. Pumasok na pala yung dalawa kasi malamig sa labas. And si Holly umuubo. Then, pinapatay ko muna yung TV at saka yung PS para magpahinga naman yung mga technologies natin dito. And, eto na pala yung ating gagawin na sausage rolls. Naglagay lang parsley and tomato sauce. Yung ketchup ng Australia. Kasi yun ang sabi ni Kuya. So, himasin lang yan. Ayan, prinash ko na siya ng egg wash. Now, time to put in the oven na. Bake natin siya for 35 minutes. Pakainin ko na sila, guys. Ito kay Sak. 6:39 na pala. You're welcome. Kay Holly. So, ito yung dinner namin. Kung gusto naman nila to eh. Okay. Baba! It's your dinner now. Na ako kasi magla-live selling ako. Yung oras is 7:10 na, guys. 7:10. And tinawagan ko na si Jan kasi for sure tatawag siya mamaya. Eh baka nagla-live ako, maputol yung live ko. So tinawagan ko na siya. Kumain na rin sila ng dinner ni Kuya and nag-eat sila ng golf. Maliwanag pa dun. Mas mainit doon compare dito sa amin. So, yeah. And yung nilagay ko pala sa aking face, hindi ako naglagay ng cushion or any foundation. Nilagay ko lang ay eto. Yung Lux Skin. So, ayan yung nilagay natin. And yung macaron ng MQ Cosmetics. Tapos naglagay lang ako ng lip liner. Maalala nyo, bumili ako ng lip liner. So, yun yung ginamit ko. And, yung ginawa kong blush is yung aking fixing tint. Ayan. So, naglagay akong konti dyan. So, yun lang. So, yan ko na yung vlog. Yung vlog natin ay combination kahapon tsaka today. Kasi wala naman kayong gagawin. Napakain ko na yung mga bata. Kaya pwede na akong magtinda, guys. So, yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Bye-bye. And, na-full din ito kanina. Kaya, sa phone ako nag-vlog kanina nung kumain sila ng dinner. So, yun na, guys. Good night.